guys, and welcome back to my YouTube channel. So, kanina nga nag-vlog ako. Kakatapos lang namin kumain, kaya medyo nasa igaan pa ako. So, sinabi ko nga kanina, katapos ko ng vlog kanina, sabi ko, mag-slime matory tayo. So, nasa taas lang ako ng bed, tapos nilagyan ko na lang dito kasi ayoko pumunta doon, tinatamad ako. So, ayan. O, dilim. Open lang natin ito. May upuan dyan. Ayan. So, ito nga yung borax. Na konti na lang, pero lalagyan ko pa mamaya ng borax. Yan. Slime ko. Ayan. Hawakan ko nga kung okay na. Nanonood sila ng Jessica sa YouTube. Gagawa na akong intro, papagawa ako. Tapos, meron tayong nito. Ito medyo malahat dito. Nandito na eh. Yung DIY squishy. Food coloring. Bowl. Ang bowl din to, kaso may mga puzzle. Mas mga puzzle pa dyan. Blood lang naman guys. So yun guys, thank you for watching my vlog. Kapag lahat ng mga vlog ko ay mga madalas lalagyan ko na siya ng intro. So, naka-charge pa sa cellphone. So, kaya, cellphone ni daddy ko. Kaya, nasa dito sa may camera. Tsaka dinagay ko din dito kasi nga, naka-charge. Allah. So, pang pasasyahan nyo na guys, yung mga iba kong video na walang sounds. Ganon talaga yun eh. Inaayos ko na siya kasi nandara yung mga wait lang vlog ko. Kaya, ayan. Thank you for watching. Thank you for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and click the bell button and click the big thumbs up, and see you next time. Bye guys, goodbye.